guardian. Guardian PGBI Libertad. May lang pagpamati. Bro niya si partner man ruming sa Rakamaan. Ay bakit nga nalantaw-lantaw kisa lima na guardians man eh. At least na Buwer takan nga guardians pulo sobrang pulo tuig. Ako lang pamalington sa mga guardians yan, bro. Nyo man niya si partner ruming. Maski pa paano, no, at least bakit tatanan nagpakilala ko galing ragni kadumdum eh. Kung ako makita nagtatak sa lima. Kita mo tatak sa lima mo. Awaran niya sa mga guardians yan. Diyan para to. Bro, nyo man niya si partner ruming. Guardians galing sa San Jose lang ka. Mato. Initiate niya. Ay, masalad lamang ko sa apat tuig mong jagin tiners klase. At least kamo lang pang lalaki partner ruming, bangin nga tanat duro dya to ang ano ang partner mga guardians Pero masulong kita naman speaker, do tanap presidente kasi guardian, may sa piyak, do tatlo ka. May kung dito mga grupo na partner, do tatlo. Mga taman bugo, ni ko pure ko na. Ako tayo nyo, ito kauna, no? Pure kita na. Bugo, ni po pure. Si Duday Montiro, rabla partner, do mo lang ano ka guardians, kauna man dyan mo, active ra kauna mo. Ay, ti si Bugo, patay rin na to, Bugo. Si Kagawad Montiro, wala kang poblasyon. Today, good morning lang may lang ang pagpamati dyan. Sa mga kakuan ni Bugo, rakuna eh. Ati bata, takan kuna kang nagpa-kuan ko, nagpa-guardians. Sobra rin guro dyan kuan eh. 20 anyos. Mga ano rin din yung partner, mga ano rin mga supremo rin din na kung tipon mo yan. Di sige. Ngayon mo, mas pagbalagat na partner, ang diyang Milson Paul Internet Cafe atubang kang Shiny Star. Kung magbakal ka mo dyan, banwa kang mag-abil ka serbisyo para sa PC rental, photocopy, encoding, scanning, laminate, abay magpa-ID, dyan ka magto sa kay Alan Alpa Saurilio sa Milson Paul atubang kang Shiny Star. Amo man ang Gimartibals Lechon Manok and Concrete Products atubang kang hindi sunahan tulay, sa magwa ka sa Banwa pa Sebasti. May ginahimo sa dyan nga bangko asminto, lamisa nga asminto. Bro, mga partner, guardians man yan. Guardians man. Si Jeffrey Martinez Balbe, no? May lechon manok, may barbecue, kag limpo man dyan. Okay? Partner, shout out ka ni anay kay Migo naman komentaryo man niya nga Migo man kay Jan Pagunsa, nagapamati kan may Migo Jan yan. Good morning man dyan. Si Blackjack. Si Blackjack, pero si Jan. Daw, ito ang pakuwanagan ni. Sabi ko dyan, good morning lang meron lang ang pagpamati dyan. Karoon nawagan tanay, no? Sa San Juan, mga more or less 10 o'clock, dyan sa plaza. Managtag kita ka 100 pesos nga worth ka Miracle Well. 100 pesos? 100 pesos? Pero pira ka biglog. 100 pesos? 100 pesos kada saray. Pira ka biglog. Mga 120, pwede na. 12 mil lang ito, partner. 12 mil? Di, magkagsin. Tapos, dyan, taga-tanuan, nalat ka mo dyan, ha? Lapaw-lapaw, last days na rin, kasi kung medyo dili-dili partner ko, nalat na ka mo dyan. Isunod naman ang magsaysay, mga butang ko, mga 100 magsaysay. Kaya nga daw man. Di mga mga ano ra partner tapos sigma uro na hindi mga dikta lang ito. Last days, last basta man diretso dyan sa taga ano dyan sa taga magsaysay. Good morning kay nung Jerry dyan nga ano nga estudyoso. Nung basi kung magkalabayan si partner ko Roming, ka lang bala lang yan ay ka pangapi ka na. Gapon lang ka dyan ni partner Roming karon. Ay ka una to sa magsaysay, may saysinta to ka caps. Ganito ubos ko to, pro ang nakabaton ka una ti. Hindi lang na kaya para makapi mo tanan. Naman iba. Tawanin si iba. Ano nyo, sige, madyakan na whatever the result magbianan na. Pero nami, ikit ko na namingan yung resulta. Sige ito dyan. Kaya sunod sa Madoy, bita na nga, bayis na to bita, no? Mga biyanan. Hindi mo yan ang commitment ni partner Roming na mo. Kung pananglitan niya nakasalalay kaninyo kaya ng kanaragan nga kung magdaog hindi, may nagawag kita na libre. Kung magdaog kaming libre lang sa klase, ti sinugitakan bing magindi. Hindi rin mo bakal, di ba? Hindi nakasalalay, lima nyo ron. Nakasalalay lang lima nyo. Salot ko lang takan. Salot lang. Ay kung sa bagay, may plus factor mo tanay
A lagi ang una niya. Ay, hindi. Mahal mo ang letter A, partner. Letter A. May plus factor. 8 lagi bilog mo. 8. Ako ang pinakalas sa letter A. Hindi naging kabalipatan ka, partner. Di ko lang kuhan kay iba, busod talamang buray letter A niya. Darata ka Hindi ba, man. partner? Hindi man na may iba man nga pilihan mo. Pero ang iba, partner, katalang man mo. Hindi. Puso na lamang rin ka nga. Una-una, sino ang letter A? Una-una, agis nung ala, bla. Partner? Si Ala, Alarcon. Alusilha, Alohado, Albaris, Darwaran. Aluro. Kundi, di maran, Aloro, ika-6. Ika-7, may kwan pa, may sarap pa. Ito ba yung Sara? Alpas. Alpas. Kag Antonio. Pila lagi ang Almo, Alarcon, Alusilha, Alohado, Aloro, Alpas, Albaris, Alra, A kag L. Ang saranga ila nga N, Antonio. Para matandaan nyo, A-N, matandaan nyo Ronald. Ako rin, number 8 ako sa balot. Tibot ako rin, number 8. Wala sa naglingi mo, Antonio. sigurado, partner nga Top sa eight ibang lang. tarpaulin, number 8 ang ibutang mo. Ano? Kundi, puro ang first 7, EL eh, EL. Alarcon, Alusilha, Alohado. Busga pa si Ralta. Tawad na kaklutan na partner. Kung ang numero 8, maskin sino magputon yung klang Libinas yung numero eh. Di ba? Magpa-obra kang palay. Di ba? Ama, ba? Magpakasal. Ano ang 8 ko no? Ang numero, mura swerte ko no, partner. Ito sa tanan-tanan, puro nga A. Parehas na EL Ako EN. Natuon patakan sa number 8. Pasaka ko no, partner mo. Mura kang hambal ka mga hamal ang partner. Kung nandara nga, ay hindi, dapat magpatukod ka pala sa amo kunuran. Gapasaka kunurang utso partner mo. Sulat na utso partner. Ang last na kara partner nga. Hindi pwede nga halin sa saka na ako. Gani puro. Hindi pwede na ako. Gani puro kaya po saka. Saka gid. Iba na numero. Hindi kapin pa kung may miracle pagin matabo. Amo makita ang numero 8, may miracle. Hindi abot lang. Munugay tatang kala mo na ako eh. Masih kadlawat tatang tao sa riyan. Hindi. Kaya partner, at least kita mo nakatao partner ang pagservisyo mo para partner eh. Personal mo tara nga servisyo eh. May rason mo natin partner, maskin pa paano, ay sunod lang mo sa sandayo kung mo nagtag na, kung nagtag ba yung snilas yan, kung magtagtag ay paslamatan na partner mo, kung may masunod ka natin partner. May ligasi yata din nung, kung may masunod ka natin, kung ano man nagtag na dam, pasalamatan manan ka pumuluyo. Kumbaga sa ano kita nag-challenge ka nanda. Gusto nyo. Di ba? Namo, kung miracle ka na daw, bagkan timot bayang ka babay? Bagkan. Bagkan, no? Bagkan? Ate, sige. Hindi na tatan mga makalboto eh. Silbi, panagtag na dara mong daw relief goods na partner mong hindi matawag nga relief goods na isda natin yan kang relief medicine. Medisina. Yang ko giwa, sagi sabat mat na sa dato sagit mangkot. Naming kung magdaog ka, iti ibabay ka bakal pirmi. Ay, duro ka bakal partner. Na kung magdaog ka, amang kondisyon ni Moromeng. Ang ti amor na istoryahan mo kung magdaog mo. Di makakuha mo sa dati ng kambal kung magdaog ka, basta libreming. Ati kung siguro lang nga. Babat-abat, lagi may cobra tapos seleksyon. Hindi. Matabo na surihi nga libre. Libre. Pero ang libre natin partner, organize natin. Halimbawa karon di 3 ka barangay, libre ka mo tiksin. Ang warawara lang dyan, bala rin dyan karon ang mapresentar lagi ka mo dyan sa konsidensin yung barangay nga. Meng, bala dyan mag-leader ni mo, pero yung mga tao, mga malam niya, kakinanglan, kita ka marakaro, uliyap ng litan, amo yung sandang first priority nga tawan. Nila? Ano ni magtaklan man partner ka malaman mo. Nan mo manam ko sino ka pila una sa kumanagtag na karuhen? Mga kamalaman. So, kagka pamatik natin partner, na umulan din ba niya klipayan na partner pag
mamati sa da partner eh. Mas may gini partner urat politika takyang ginaistoryan o mga politiko takyang ginaistoryan. Willy kita sa at sa sunod nga Sabado itawaran naman ang tensyon ni Watran ang kung anong mga paritis kaya mga litis. Sige, mistoriat lang kalabay-labay. Te regards lang dyan kay Bimbim nga loro, te. Bem ko, may ginpost mata na to. Ngati, pwede kaon din sa ginpost naman. Ang inikihil ko bukas kayo nga daw. Kung sino malag magagtuto, agto ka mo to, magpa-picture-picture ka mo. Kay Mami di sa Ducado Lipan, mama ni Kap Nunong yan. Basi gusto niyo mag-agto sa Enrique Hill, kaya pa-unwind ka mo to. Mamati si Kap Nunong, kaya di basi kalabay kung si partner uming to picture. Kung ugaba sa rakyan nyo, daraan nyo kay Matongon sa Sentro Norte, dyan talyer, no? Sa unahan, kabalay ni Tay Conrad, Mayo, no? Kung magpanorte ka mo sa wala nga bahin kang karsada, no? Kag kung magbakal naman ka mo, kay Evergreen Herbal Capsule, agto ka mo sa mga butika. Amot na diyang capsule nga, hindi gid ka mo maglatian. Kung gagamit ka mo ka Evergreen Herbal Capsule, no? Mga pinalangga nga mga tagparamati. Ang tanan nga sobras lawas kinabuhinan, ang tanan nga kulang lawas kinadugangan, para hindi mo maglatian. Ginanormal tanan-tanan. Okay? Kaya mo man si J. Carlo Estupito, bukas dyan talyer na sa kilid lagit ka series terminal, kag amuman ang Anda Karwas. Kung higka sa rakyan nyo dyan nyo daran, no? Kag tapos, RL Cycle Parts, dyan sa barangay sa Halanduni, sa Ingat Bulangan, daan ba dyan? Agto ka mo sa RL Cycle Parts. No? Bakal ka mo dyan ka mga spare parts ka motorsiklo ng mga original. Si Papa Mike Pelber Medina, kayo yun, dyan bisan diin mo sukalaw, is member ka, Tibyaw. Is birami nesesaryo kang Barbasa, may paulikit sa anak constituents kag ang masunod nga mayor kang Barbasa, Bobby Nicor kag amo dyan ang magapadayon, kang kauswaga ka Barbasa, halin sa nabugto nga incumbent kag last termer mayor, Jerry Nicor. Partner, mga kabyanan, sa taga-ibang banwa, bilog nga province, by one tikwan ang Ruming Antonios, miracle oil sa kanya nga mga tinion, no? By one tikwan. So, ang ura matawi, bakal ako mo anay, malang dangtan kikimukran. Hindi, by one tikwan man to Hamakan ti mo nga bilog klase, tawaan mo doon, anong krako na partner. Amo kani. Sang kahugnat, libre, ti. Kung gusto nyo bakit nga sige-sige, ti... Kamuron, nakasalalay si Manyo. Kaninyo, kung gusto nyo libre, ang sabat takragan ninyo. Bukat takanamo. Bukan naman. Obligasyon. Obligarin ko tanas si partner umin niya. Basta nakasalalay lang kaninyo. Kama badlay ma partner. Ibaro ko man biyang balit di siyo to, kung hindi ko matuman, doprahin ko. Ako man ang ni partner umin. Ate sige. Dali lang. Kanya partner ko din sa umpisa pa lang, kanya sa March pa dapat umpisa ang kampanya, no? Pero tanan nagkakampanya naman, Tanan naman? Ora. Mga tanan-tanan. Do kita lang ni orang kampanya nga di nagkablantatin mo. Sa mga kapalintihan ka dyan ni partner Ruming nga nagmuno ka na kun, ulat-ulat lang ka mo, medyo sako partner ko pa sa may libot-libot sa may mga schedule kita namong kag kung sa Sabado Domingo may programa tanan dito sa San Jose, so karon tawag kita naka-atensyon naman lang. Now sa taga Maningning amo to rasulit gamit kami kaluwel, agtunin nyo lang ang mga kay kagawad radam kay ex-kapitan kay kapitan yan kamo ngayo ginatawa ako sanda kara, no? Amo gidra nga ginagamit kay taga Batbatan dyan kay Palinti Bernie Alcasarin kag Margie rigyan sa poblasyon. May ginbilin ako to kung makatabok mo amoran. Agtunin nyo lang. Ngayon lang no, ngayon mo to, may to po. Mag-text lang natin kung nurat, stock. Kay partner mo, Bobet, pwede manabilinan talaga sa dito mag-promo Pero mo, 20? 20. 20. Ikaw bala to. Kung gusto mo nga by one tikwan, okay,
Sige pamati ha, ura tagi na bligya ang kundi ko mo magto kadakon. Ura tagi na bligya ran na itawaan na kamo. Ha? Pero ang sa taga ngayo rin nagligat, hindi ano yung ngayo kaya ay tao naman sa iba. Ay sa sunod nga sa Bado, mangayo magkita ka gamay nga bulig kay Attorney Frankie para panagtag ka ninyo nga dyan. Dugang-dugang naman. Dahil may masahon na rin in loving memory, dahil lang napatay si Gladilia, di mapilis padpad o di mapilis man nyo. ang misa sa Sunday, December 12, alas 2 hapon sa Aglipayan Church, Sarasasan si Basti, no? Ilubong dya sa La Gloria, rigyan sa Barangay Aguila, na si ngaran na si Gladilia di mapilis padpad, mga kabiyanan, no? Ang lubong nasa Sabado, sa rumaan niya sa rumaan partner, si takya mo. Alas kayaran ha? Kayaran sa Bado. Hindi, ang Sunday, Sunday galit na sa rumaan. Sa rumaan gali alas 2 hapon sa Saturday matnakan. Sa rumaan Sunday, no? Na alas 2 hapon sa asa ng misa sa Aglipay Church, kag sa La Gloria sa Barangay Aguila Cemetery, no, kanya Memorial Park ang lubang, no? Maran. Sige, partner, dagay daw alas 8:21, no? May porsyon kita partner pala sa pinakadlaw nga mag-program kita bla partner, mga taga-tunga guro ka programa ta. May mabasa bla ka mga sulat diyan nga kung ano ang mga kasaysayan nanda sa pagigugma, no? Mga kabyanan para do bakit monotonos man aton lang kay mga puhay taman ni. Maka-advise taman, di ba? Kagang background na kaya daw mo diyan mo. Amaran. Kung sino dyan ka mo ang may mga love life na kabuhi, hindi malipatan, pwede nyo man mapadara dyan. Ang partner, kung makatix, pwede man ka mo makatix ka mga kradawan dyan. Isulat nyo git. Isulat nyo git, pwede darwa 3 kal kasaysayan ng atin banwa nga buyan mo, kag basahan. Kaya ang pinaka-best nga kasaysayan sa bilog nga bulan, may premyo nga darwa kalapad nga may kaluwil. Sa mga malam dyan nga, kung di nyo lipatan ka una, kay luro nyo kung kaya nun dyan, balan nyo. Mga mapait ninyo nga mga kasaysayan, kang mga matamis ninyo nga kasaysayan, ipadara sa portion heart to heart. Batihan ninyo darwa ka lapad kamera ka luwel. Kung ibigyan mo rin to, piraran to presyo na. Darwa ka lapad, darwa ka libo kung ito sa libo lapad. Yawa rin pong manyos to. Padara ka mo, umpisa sa... Man mo, may host ka dyan? Tapos ano natin, kung sino ang dinalagod sa bilugrang bulan. Sa porsyon nakata mo palaga, yung partner doon kalawid, bla? Mabasa tamang kasulat, bla? Kapiyan talaga yan, sismisan, pwede tanan ba na, may mabasa ka na dyan, giswila pa, grade 12 student kang Tariolim High School sa Tibiao. Nga taga San Francisco Sur. Ka-practice ro tutlag mga kabiyanan nga maghambal kag magbasa ka sulat. Kung magsigi-sige niya, mabonggi niya ng porsyon mo. Basi ka na. Kita na sponsor partner. Kita na sponsor. Maka-income miskin pa paano. Ay kita matao ka na ka mga sponsor. Ay basta natin. Kitaan talaga yun. Kita na darwa. Libre na talaga na. Libre lang pag-servisyo nga. Kita mo si Tita Arlene nga may programa kaya nga maamo man niya ng background. Lagi mga Tita Arlene, mali mo lang ma'am ng background na namin. May porsyon na tatan man diyan nga sa atin, karaspado man niya atin. Maamo man atin background. Dyan sa mga may mapait dyan kag matamis nga pagigugma sa kabuhi, amat-amat yun ang sulat para nga pagkaabot sa batuto. Pagkabasahon ka nga may pinalangga kami. Kuno as Mayor Joji, tanagin mas sponsor. Ang una mas sponsor ko si Mayor Joji. Kuno tagay Mayor Joji, kung matay mo ikaw, ang niyang porsyon programa naman ikaw biyan ang sponsor kaya sa Sabado. Sa Sabado. Ay tumaan na si. Ay kung pwede mo lang nimo i-picture naman nimo love story, imo na unay. Basi ubos bilong programa para partner.
Dali lang. Si Balistomo, kung gusto niyo bulak, tanang baklan yan, pas may migak mo, may nubiyak mo, bakal mo bulak regalo. No? May namat yan. May namat yan. Nung talagang okasyon nga eh. Sa mga pagpalaga niya sa nagtaliwan sa Kabuhi. Idyan ninyo baklan sa Atubang kang North Elementary School. Sa kay Pib Balisnomo. Ha? Okay. Kag si Pe Balisnomo, kaliya parinti, kung manya kadalagan, manya isbi. Grupo niya partner eh. Si Pe niya, kung kamati ka, Pe Balisnomo, no? Na gadalagan niya kang isbi, kag ano man yan, nagpresentar man niya daw, volunteer man niya sa may frontliner eh. Nurse man niya partner si Pe. No, partner sa mga ura pa-vaccine dyan, pa-vaccine, kamo ay nakapabaksin na kumana. Importante na sa buhay natin, makalagaw-lagaw, tapos diin. Man mo mag-travel, kaya kinanglan, kinang vaccination card mo. Nga na fully vaccinated rin ikaw. So, bisan sa mo na ka na makabuli, kita kanimo eh. No, kung urak mo pati sa vaccine, pero akta na ka mabaksin, takon mo. Ha? Mga kabyanan? Sige. Bet, ngayo ko, kamong Miracle Oil, barang si Uscaria, barangay Tumaw. Ate, sige, kasi makapit si partner, Bengtix Talangkaw. May ito, kung ginimok, BS, ang container to, para ito sa... Kahapit na karoon, di tiksat lang kamo. Sa For serve lang ha. sa container to, sa barangay San Juan, kag sa Magsaysay, pero ako pa to sobra, manamusan ka, ay, ito darwa container ni mo, bro. So, pila ka caps to man, 250, 500 ka caps to tanan. Nang Jiri, basi kung makalapos niya karon si kay Alvin dyan, kalalak mo kay partner Ruming. Alvin nga Seryoso? Seryoso. Kag si Jiri nga Seryoso dyan. Bay kung kagawad pagyapon nga number 1 kasi today pakapihin nyo lang, kabulang bahala na dyan, di tawas ka na. Entertainan nyo lang dyan Ate, kami karoon magtoto. Paglala lang. Kana karon hindi taklala ni Muran mo. Ikaw lang, bala ka na karon niya, ako ang numubit. Si Kagawad, so ni Tuno, good morning. Kag si Kagawad Rami sa San Juan, diyan na karon. Kag mga kabiyanan, diyan gali sa Barangay Bagakay, ngura maubos ba to, makaraka, taos Bagakay na partner kay? Ay, libo dyan ang partner. Sa Lunes talang daw supplement ang kulang ko Kagawad Ragot ha. Kag ang sa Barangay Naba to, nga kulang dyan, iparistan nyo lang kay sekretary. No? Kag si Tutong kali nga Biopel Banjula sa Barangay Naba. Good morning, Tong. Ha? Tong. Good morning. Kag tatay na gawad din niya. No? Gawad nga Banjula. Good morning. Sa mga parinti ni partner Ruming, good morning ha. Mamat-matangin ka mo ay nagpaslamat mo na bagay sa eleksyon ngayon, pagdalakan na. Nakita naman mga daw nag-reunion mo kuno tana. Kung di bali mo kuno pagpanagdag na Miracle Oil, bakit nga na-reunion naman na ng kapritihan nagya sa may banwa kang Pulasi. Takop-takop mong may Baldi, Taldi. Saldi. Lumutang. May nagtakop sa Lumutang. Suryaga. May Suryaga. May Aborak man kali. Sige. Wanan mo rahay. Mura. Salamat na ko sa Sulitikaya, klala mo, printi mo. Ano pa? Daw nag-reunion naman kami partner. Gusto 20 City rin na nga mo na urat. Malawag naman kami ka man. Dalawagan! Ako si partner niyo Bubit Mayo, imawin niyo pagin kami sa sunod nga Sabado. Alas 6 hasta alas 8:30. Kagto may portion ng heart-to-heart portion.